Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-aralan ang tungkol sa paggawa ng abonong organiko. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency na nasusunod ang mga pamamaraan at pag-iingat sa paggawa ng abonong organiko. Pero bago natin talakayin ang ating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panoto, Ayusin ang ginulong salita upang mabuo ang tinutukoy sa bawat bilang. Una, mula sa pinaghalong mga balat ng protas, gulay, tuyong dahon, damo, dayami at dumi ng hayop na maaaring gawing kompost. pangalawa Ito ay paraan ng pagpapabulok ng mga nabubulok na bagay sa isang hukay para maging pataba o abono. Pangatlo, isang paraan ng pagbubulok ng mga basura sa isang sisidlan o lalagyan. Pang-apat, ito ay anumang compound na nagmula sa organikong sangkap na maaaring makapagambag asa pagtubo at paglaki ng halaman. At pang-lima, isa sa nilalaman ng isang organic plant supplement. Ganito rin ba ang mga sagot mo? Wow! Ang galing mo! Binabati kita! Ngayon ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panoto, basahin ng mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang salitang tama kung gusto ang ipinapahayag na kahalagahan ng pagawa ng abunong organiko. At mali kung hindi. Una, maaaring mababawasan ang dami ng kimikal na abono. Pangalawa, naaabuso ang lupa sa paggamit ng organikong abono. Pangatlo, Pinabubuti ang daloy ng hangin at kapasidad na humawak ng tubig. Pang-apat, pinatataba ang lupa o nagiging maganda ang mga ani nito. At panglima, sinisiksik nito ang lupa. Ganito din ba ang mga sagot mo? Magaling. Ngayon, ay dumako tayo sa bago nating aralin, ang tungkol sa paggawa ng abonong organiko. Alam mo ba na maraming paraan ng pagawa ng abonong organiko? Ang karaniwan sa mga ito ay ang pagawa ng compost pit at basket composting. May tinatawag din tayo na mga organic plant supplement na malaki ang ambag sa pagtubo at paglaki ng halaman. Alam mo ba ang mga ito? Kung ganon, halina at magsimula na tayo sa ating aralin. Paggawa ng compost pit Una, humanap ng medyo mataas na lugar, tuyo, patag at malayo-layo sa bahay o anumang anyong tubig. Pangalawa, gumawa ng hukay sa isang lugar. Diinan at patagin ang loob ng hukay. Hayaang ito ay nakalantad sa araw upang huwag pamahaya ng mikrobyo. Pangatlo, ilagay sa loob ng hukay ang mga pinotol na damo, basurang nabubulok at mga pinagbalatan ng gulay at protas. Ilatag ito ng pantay sa ilalim ng hukay hanggang umabot ng 30 cm ang taas. Pangapat, patungan ito ng dumi ng hayop tulad ng baboy, manok at baka hanggang umabot ng 15 cm ang kapal. Patungan naman ang ikalawang patong ng lupa, abu o apog. Panglima, paulit-ulit na gawin ang pagtatambak hanggang mapuno ang hukay, panatilihing tuwid at patayo ang mga kanto ng hukay sa magitan ng paglalagay ng ilang pirasong patpat at kawayan. Panganim, diligan ang ibabaw ng hukay upang pumatag, panatilihing mamasa-masa kung tag-ulan, takpan ito ng ilang pirasong dahon ng saging upang hindi malunod sa tubig. Pampito, tusukan ang compost pit ng ilang pirasong kawayan na inalisan ng buko at butasan sa gilid. Makakatulong ito upang mahanginan ang compost at nang madaling mabulok kaagad ang basura. At pangwalo, pagkalipas ng tatlong linggo, Bunutin ang pasingawang kawayan at haluin ang tamba. Pagkaraan ng dalawang buwan o mahigit, maaari nang gamitin na abono o pataba ang laman ng compost pit. Hakbang sa paggawa ng basket composting. Una, pumili ng lalagyan o sisidlan na may sapat ang laki at haba. Pangalawa, ikalat ng pantay ang mga pinagpatong-patong na tuyong dahon, dayami, Pinagbalatan ng gulay at prutas, dumi ng hayop at lupa tulad din ng compost pit hanggang mapuno ang lalagyan. Pangatlo, diligan ang laman ng sisidlan at lagyan ng pasingawang kawayan upang mabulok agad ang basura. Pangapat, Takpan ng dahon ng saging o lagyan ng bubong ang sisidlan upang hindi ito mapamahayan ng langaw at iba pang peste. Panglima, alisin ang mga pasingawang kawayan at haluin ang laman ng sisidlan para magsama ang lupa at ang nabubulok na mga basurang inilagay pagkalipas ng isang buwan. Ito ay maari ng gamiting pataba. Ano ang organic plant supplement? Ito ay anumang compound na nagmula sa organikong sangkap na maaaring makapagambag sa pagtubo at paglaki ng halaman. Ang total nitrogen, phosphorus at potassium na nilalaman nito ay hindi bababa sa 0.5% at hindi tataas ng 2.5% maaring maglaman ang organic plant supplement ng mga kapakipakinabang na mikroorganismo, micronutrients at plant growth regulators. Mga halimbawa ng organic plant supplement Fermented fruit juice, fermented plant juice, amino acid Paggawa ng fermented fruit juice Una, kunin ang napiling prutas, maring saging, papaya o mangga. Pangalawa, timbangin kung nasa isang kilo sa kahiwain ng maliliit. Pangatlo, ihalo ang molasis o kaya asukal na pula. Durugin habang pinaghahalo ang dalawa. Pangapat, Ilagay sa malinis na garapon at lagyan ng takip na pinagpatong-patong na recycled papers bago lagyan ng tali. Panlima, pag pagkatapos ng pitong araw na pag-iimbak, maaari nang gamitin itong pataba. Paggawa ng fermented plant juice o FPJ. Una, pitasin ang mga dahon bago sumikat ang araw. Pangalawa, alisin ang mga lupang nasama sa ugat pero huwag hugasan ng tubig. Pangatlo, Hiwain ng maliit sa kayalo ang molasses o kaya ay asukal na pula. pang ilagay sa malinis na garapon at lagyan ng takip na pinagpatong-patong na recycled papers bago lagyan ng tali. Panglama, pagkatapos ng lima hanggang pitong araw na pag-iimbak, maaari na gamitin itong pataba. Pagawa ng Fish Amino Acid Una, timbangin ang mga laman loob, hasang, balat o kaliskis ng isda. Hiwain ang maliit sa kaihalo ang molasis o di kaya esokal na pula. Pangatlo, ilagay sa malinis na garapon at lagyan ng takip na pinagpatong-patong na recycled papers bago lagyan ng tali. Ilagay sa malamig-lamig na lugar. Panlima, pagkatapos ng sampu hanggang labing dalawang araw na pag-iimbak, maaari nang gamitin itong pataba. Ngayong natalakay na natin ang tungkol sa paggawa ng iba't ibang organikong pataba, bibigyan ko kayo ng ilang mga gawain. Para malaman ko kung meron na kayong natutunan sa ating aralin. Para sa unang gawain, piliin ang tamang salita na nasa itaas upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Una, ang patlang ay isang halimbawa ng organic plant supplement kung saan ang pangunahing sangkap ay ang mga lamang-loob ng isda at mga hasang na itinatapo na. Pangalawa, sa paggawa ng compost pit, humanap ng medyo patlang na lugar, patag at malayo-layo sa bahay o anumang anyong tubig. Pangatlo, diinan at patlang ang loob ng hukay. Pang-apat, sa pagawa ng basket composting, diligan ang laman ng sisidlan at lagyan ng pasingawang kawayan upang patlang kaagad ang basura. At panglima, lima Huwag kalimutang takpan ng patlang o lagyan ng bubong ang sisidlan upang hindi ito pamahayan ng langaw at iba pang peste. Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Talagang naunawaan mo ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pagawa ng abunong organiko ay maganda sa lupa at sa mga halaman gulay na iyong pananim sapagkat ito ay nakatutulong upang lumago at tumaba ang mga halaman. Kung ang mga pananim ay maganda at malusog, ito ay magbibigay ng masaganang ani, nalubos na mapakikinabangan at pagkakitaan ng pamilya. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, ang pag-alam sa mga natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Todeo na laging nagsasabi mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan. Iyan ang susi. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.